Magandang araw mga solar. Dito naman tayo sa isang installation day dito sa meron kami installation dito sa Parañaque at kasama natin syempre ang Grace Light. At today install namin ay 5 kilowatt na grid tie. So meron ka bang sasabihin? Oo, kaya mga... Ito nga pala si siya nga pala si Joseph Martinez of Grace Light. Yan. Ito, kasama ko naman si kaibigan nating John Lo ng Top Solar. So magkakabit po kami ng 5 kilowatt dito sa BF Homes ulit, no? So kaya mga kapatid na at mga kapitbahay na taga BF, huwag na kayo lumayo dahil taga rito po kami. Seservisyohan namin kayo ng maayos. Yun. Siyempre. At dito na yun, ready na. Yan. We're installing 12 pieces of 445 watt na Jinko yan. Jinko yan, top brand yan, top brand. Yan. Okay, and ating mga ka-solar na nasa taas na at nag-i-install na po ng railings. So mamaya update po namin kayo sa kapag tapos na po yung installation ng panel at mamaya naman nasa baba na tayo at mag-i-install na tayo ng inverter. Okay, thank you very much. See you later. Okay, so ngayon nag-aakit na tayo mga panels. Dosing panel, nakaakit na kami ng dalawa. Hirap pala mag-vlog tapos magbuhat, no? Okay guys, so dito na tayo sa baba. Nakikabit na natin yung inverter pero wala pa pong wiring. Preparing pa lang po. Ayan si Eko, siya po nagkakabit ngayon ng inverter, breaker. Dito si Gary, tinatawanan tayo. Ayan. Dito si Toto, ang ating pinakagwapong installer. Taga-wiring din natin. At syempre, dito tayo sa BF Homes ngayon. BF Homes. Sa magandang bahay na to. Okay, so ang bili na dito umaabot ng mga 9 to 10,000 a month. Kaya nag-avail sila ng 5 kilowatt na grid-tied inverter. Okay? And malaki rin yung load nila sa umaga. Kaya saktong-sakto sa kanila yung 5 kilowatt. At gamit na gamit nila. So currently preparing tayo sa paghila ng wire sa metal conduit. And yan, medyo kanina nahila na nila, kaya lang nilabas nila ulit kasi wala pa palang grounding wire. So importante po yung grounding para sa safety na rin yun. Okay, so ayan, so gamit natin dito is Solis na 5 kilowatt grid tied inverter. And then yan, mga isolator, mga breaker.
So yan mga ka-solar, nakabit na natin yung mga isolator, breaker, pero hindi natin natapos yung wiring. So tapusin natin tomorrow. Okay guys, so tapos na tayo mag-wiring, tapos na tayo sa setup. Testing na ngayon. Kaka-on lang natin ng system and nakaset to sa 600 seconds waiting time para yan ang requirement, isa sa mga requirement ni Meralco. So right now waiting tayo para mag-on siya, which is 10 minutes. So yan, kita nyo, waiting siya to power up. This is 600 seconds. Okay, so tapos na tayo sa wiring. Testing na ngayon. And then mamaya i-close na natin to. Okay mga ka-solar, kakatapos lang natin na mag-install ng 5 kilowatt na grid tie system. Okay, so na-test na rin natin yung kanyang limiter. At yan. Medyo mababa na yung generation dahil medyo hapon na, alas 5 na. So ito yung buong system. Yan. Okay, so yung panel mamaya papakita namin sa inyo, magpapalipad tayo ng drone.